Ops, mga ka-idol, sa mga Bisaya, mayong adlaw, may gabi kanyong tanan. Sa mga hindi na Bisaya, magandang gabi at magandang araw sa inyo lahat kung anong oras ba yung view ang video na to. Itong video na to, ginawa ko to, ito'y tungkol sa buhay ko dito bilang songwriter, anong ginagawa ko araw-araw. Hindi lang ako songwriter o hindi lang ako musikero, isa rin akong technician. Technician sa aircon, unang-una sa TV, washing, ref, lahat ng appliances. Ipapakita ko mamaya kung anong mga inaayos namin dito. Okay, mga ka-idol, sana tapusin nyo ang video na to kasi pagkatapos ng video, sa last ng video ko, andun ang mga shoutout. Try nyo panoorin ang buong video ko. Baka ma-shoutout ko kayo. Okay, let's go mga kaidol. Tara na, panoorin natin. Hello sa ako mga ka-idol, sa mga Bisaya, mayong gabi kanyang tanan, mayong adlaw no sa inyo makita ang kini nga video. Kini nga video bali ipaalam ko sa inyo kung ano ang trabaho ko, except sa pagiging musikero, except sa paggawa ng kanta, sa pag-post ng mga kanta ng mga video. Isa akong technician, legit yan isa akong technician. Saka dito ako sa shop ko. Ito roll up, ito kakasara ko lang kasi curfew na dito. Kasi maaga ang curfew dito sa lugar na shop ko. So sa mga kahit hindi kayo nagtanong, gusto kong ipaalam na ito simpleng buhay. Ito ang trabaho ko. Sa umaga, nagre-repair kami ng mga sounds, mga amplifier, mga TV, mga electric fan, at saka ref, aircon. At saka nag-i-install din kami ng aircon. Halos lahat ng appliances na kaya naming buhayin. Yan ang trabaho ko dati before ako na-monetize ni YouTube. Kasi ang trabaho ko dati, isa akong technician sa General Santos City. Nagjo-duty ako doon sa shop. May shop ako na tinatrabahuan ko hanggang sa lumipat ako ng lugar at napunta ako dito. Nagsarili ako ng shop. Ito na, dalawang roll up. So, ngayon ipapakita ko, kahit makalat, ipapakita ko sa inyo itong shop. Legit to, isa akong technician, tapos nagre-repair ako ng mga TV, mga flat screen, malalaking TV, may mga lumang TV, luma at saka bago na appliances. Basta about lang sa isaksak mo yun sa kuryente. Nagre-repair kami. Meron din ako mga kasamahan dito, yung kapatid ko, at meron din akong tauhan na nagjo-duty dito. Yung sahod nila kapag may income, may porsyento sila. Ganun lang mga ka-idol. Ito gumagawa ako ng video kasi maya kakain tayo kasi parang nagugutom na ako. Alas 9 PM na ng gabi yata. So itong video ginawa ko para ipakita ko sa inyo kung anong totoong buhay ko, paano ko kumain. Mga ka-idol, wala akong pera, simpleng buhay lang. Ganito. Ito ipapakita ko sa inyo
itong shop. May mga TV, may mga rep. Maraming TV, sirang TV na hindi na wala na talaga nahulog dahil sa lindol. Ayan, tinabi ko na lang. Meron din mga TV na umaandar, tapos may mga may-ari hindi kinuha. Tapos may mga TV na kaya pang buhayin, kaso lang yung may-ari iniwan lang, tapos hindi binalikan. Hindi ko ginalaw kasi magkasala tayo mga idol. Anis-anis lang tayo dito. So, ito na mga idol, ipapakita ko sa inyo. Pasensya na sa kalat mga idol kasi kanina madaling umalis yung mga yung nagtrabaho dito sa shop ko, yung kapatid ko at saka yung dalawa. Kasi inagahan nila ang curfew. Ginawa nilang 8 PM. Kaya 7:30. Ayun, magsialisan. Bukas na nila to linisin. Ito, ipapakita ko ng mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, oh. Ayan, ginagawa. Ito. Ayan. Tapos, may iron. Ito, kalat. Grabing kalat, mga ka-idol. Ito yung malaking TV. Ayan. Ayan yung ginawa ko na TV. Tapos, mga 3 araw na yan dito. Pero tapos na. Ano yan eh, Japan. Yun, daming kalat mga ka-idol. Basta kapag shop talaga marumi. Ayan, may mga sira oh. Sirang makina ng ref. Ayan, dual door. Sira yan. Ito yung picture tube ng CRT TV. Ayan. So, ito yung ref na binili ko. Sira yan, binili ko ng 700. Parang 700 or 600. Ayan. Itong dalawa pati sa likod yan. Itong ref na to mga ka-idol. Ito. Ayan. Ayan, pinaayos yan. Hindi pa kinuha. Ayan. Ayan oh, hindi pa kinuha. Walang laman to mga ka-idol. Ayan, oo. Ayan, nagpags-pags na mga ka-idol, no? Ako ang gumawa niyan mga ka-idol. Ayan yung motor ko, lumang motor ko, pinasok ko. Yan, matagal na yan mga ka-idol. Ayan, laming sira mga ka-idol. Ito pa yung mga TV, oh. Na walang mga pyesa. Ayun. Yan, malaking TV. Sira yung LCD niya, yung panel talaga. Ito, maraming mga TV. Ayan, oh. Kita nyo mga idol, marami, oh. Ayan, oh, ang dami. Oh, hindi ito pa sa gilid. Ito yung ginagamit ko. Ayan, water dispenser. Ito may salamin. Ito, nakita nyo ako mga idol. Ayan. So, may electric fan. So, yung electric fan, buhay ito. Ito, daming TV. Ayan. Ayan. Meron si cooker. Ayan. Sa kwarto namin mga ka-idol, papakita ko. Okay, tayo na mga ka-idol. Okay, dyan sa likod mga ka-idol, yan yung pintuan, papuntang likod. Tapos pakanan ka, andun yung kwarto namin. Okay, tingnan natin mga ka-idol yung kwarto namin. Ang daming kalat doon, may mga t-shirt na kailangan tupiin sa kwarto ko. Ang daming kalat kasi busy ako dito sa shop. Wala akong panahon. Pero madali man yung ayusin. Pero nako, tingnan natin mga kaidol. Tayo na. Punta tayo sa kwarto. Ayan mga kaidolo, dyan kami nagluluto kanina. Ayan, iniihaw namin yung pusit. Ayan, ito. Dito. Ito yung ayan, dyan din kami nagluluto. Ayan yung tray, parang tray. Ito yung pintuan. Okay, pasok tayo.
Ayan, kalat na agad. Ayan. Uy, may alaga pa. Ayan, kalat. Oh, ayan. Diyan ako kapag gusto ko ng background, kita na, diyan ako nag-record. Yan, oh, kalat, oh. Diyan kami nakahiga, oh. Oh. Yan, naka-charge. Yan. Saka dito yung drums, oh, may alikabok na, oh. Drums. Yan. Yung mga gitara. Ayan, oh. Oh, yung stand. May gitara ko, may ayan, keyboard. Saka dyan, oh, kalat na lamesa, may nagsusulat. Dyan yung mic ko. Ayan. Kaya yun ang pintuan. Okay. Kakain muna kami mga kaidol. Oh no! Natumpa ko. Kain muna kami mga kaidol. Kain muna kami. Mga kaidol, mga on namin. Dari may mga on. Iyaka lang. Ulit tinuod nga. Ano niya? Karulan. Ito mga kaidol. Klaro na itong kanon. Sudana mo paksiw nga tilapia. Paksiw nga tilapia. Isa pa ron. Ano? Ano mga ka-idol, no? Oh. Paksiw nga tilapia ni siya. Ayan, saging na mo, oh. Mga ka-idol, oh. Oh, dami saging, di ba? Ito pa mga ka-idol, oh. Oh, oh, tuyo. Bisaya ni, bulan. Ngaon man eh. Sa mga on, oh, maglaway mo ano. Buwan ako ng suka. Kain tayo mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan lang yan. Ayan. Lamig yung mga idol. Oh no! Shoutout po karon mga ka-idol. Ano to? Ano yung mga ka-idol, oh. Shoutout ako na ron. Nagdagdagan yun, di ba? Sarap. Shout out. Siya nagkaroon ko, I don't know. Shout out ko. Shout out dia kay Cheryl Marimon. Lakpak mo. Shout out. Tama din. Mahuman akong video. Mahuman ko din.
Shout out. Mahuman kung kaon. Lami, sudah na mga ka-idol. Tilapia. Shout out pa yun. Shout out kay Tizar Bisla from Qatar. Shout out sa imo. Daghan pa mga ka-idol. Kasi kung malipay pong uban ba na wala na shout out sa mga niagi na kong video. Habang kakaon, shout out ta. So, mga unta, kaya ka ninyo na yung naning ngaon. Siguro na ito na kaya rin naning. Bulan, kawan mong bulan. Daghan siguro gift mga ka-idol mo kawan bulan. Sabi mo kayong bulan. Kung napay uban na di ka na bulan. Bulan, saw-saw sopa. Harap. Shout out. Bantay. Si ikaw na shout out na ako, di ka kabantay ba? Shout out kay J Bilios. Oh, J Bilios. Shout out sa iyo. Partida ni mga ka-idol. Nakaon ko, shout out ko. Walang namalayan mga ka-idol. Gamay ng kanono. Kusog ang galing sa humay. Alright mga ka-idol. Kita ko niya mais na puro kaulo na ko. Niya magulay kong lawoy. Para makita niyo ang tinuog ng kinabuhi na ko. Saon niyo mga ka-idol, wag bantay kwarta. Saon muna ito ng kwarta. Kung dagang kwarta, dagang matang problema. Okay, shout out. Sige ikaw na. Uy, minaw niya. Sige ikaw na ni. Shout out ako. Shout out. Shout out kay George Cubs. George Cubs. Shout out sa imo. Kami ang isudan mo mga idol. Ubos na yung kanin. Sarap ah. Parang wala alam. Inubos ko na yung kanin mga idol. Dagdagan natin. Buhi-buhi na mga ka-idol. Kinabuhis pobre. Daghan pa ko i-shoutout mga ka-idol. Patod ko rin magusog ko ba? Shoutout. Ikaw na ni. Shoutout kay Ramil Casquero. Okay, shoutout no kay Ramil Casquero. Lami ikaon mga ka-idol. This is my favorite. Paksiw na tilapia. Sunod itong shoutout ako.
Namiking kaon mga ka-idol, oh, nanginamot ko. Shout out! Kanina, ikaw na ni. Shout out kay Ronnie Calvo from Dubai. Ronnie Calvo from Dubai. Shout out sa imo, ah. Kaos mo gamay mga ka-idol. Namihiyagi mga ka-idol sa panet, tilapia. Sarap ng tilapia mga ka-idol. Paborito ko kapag siwin. Ito na. Oh. Kain muna tayo. Ano, babasahin ko. Mahaba yung comment niya eh. Hello sa tanang taga Muntay, Libungan, Cotabato. Gikan kang Adino Pisado. Okay. Hello sa tanang taga Muntay, Libungan, Cotabato. Nagpa-shout out. Gikan kang Adino Pisado. Okay. Bantay mo mga ka-idol, basi ma-appeal mo. So, dahil basi ma-appeal mo kayo. Di magod na ako kung mga ka-idol ang mga comment tungkol sa kadaghan ba. Sa mga wala na basa na ko mga shoutout, sinsya kayo kayo. Sa'yo malaktawan, usahay ba nga. Di na tumuli kayo masapawan ng mga comment. Sunod, ay lang mo kapula ng comment. Ma-mention din mo. Mga ka-idol, mga shoutout dito. Mungkin ako rin. Walang dama mga ka-idol. Growth na po na mong giukan. Ako naman yung guro. Sarap ng tilapia mga ka-idol, kaso lang ingat ka sa pagkain kasi maraming mga buto-buto. Kaya pa, kasi mapupong ka na delikado mga ka-idol. Are, shout out. Manabanaon ako ng humang kung kaon, humang ko na ko ni. Pag naubos ko yung pagkain, ubos rin itong mga shoutout. Estimate ko lang. Shoutout! Ikaw na to. Makikinig ka. Shoutout sa'yo. Gigi B. Shoutout kay Gigi B. Gigi, tapos B, tuldok. Siguro yung B, aplido yan. Tapos yung Gigi, palayaw. J-E, J-E. Dalawang J-E. Eh. Ano? Wala lang. Yan pa. Bagi sa sandok. Sugo ni mo ko? Oh, Asam, please. ano? Mura ka. Tama na. Tama na.
tilapia yung mga kaidol sa paksiw nga. Tilapia yung mga kaidol eh. Ada pa. Yan ang muna ko. Shout out! Bantay, ikaw na ni. Shout out sa imo ha. Malit Flores. So, yawag pa no, malit. Ulan lagay para maliit. So, shout out sa iyo. Malit Flores. Shout out ko di ay. Shout out kay Buhay Raprod from Taguluan. Mag-asa na yung Taguluan. O mo niya butang yung sa syudad ba ni? Lungsod, probinsya ba? O sige lang. Shoutout sa imo ha. Buhay Raprod. Yaw, ano na tuyo? Terus kasada ni Raprod. Hindi ako kabasa mga kaidol tungkol sa busog. Ayan lang. Sama na. Tama na. Ay, good. Shout out! Kumuha na ni. Shout out kay Music Lover from Baburds Music. Si Baburds Music ang nagpa-shout out. Shout out niya si Music Lover. So na pinaka-last na rin. Hindi, kayo mo last na eh. Sunod ako mga video. Shoutout na ako. Ito na po, wala na akong shoutout na rin. Para angay-angay lang mga ka-idol. Sa ano pa, sa pagkain pa, ating kapatid lang. Pag hindi mo kapatid, hindi mo hatian. Hindi. Ito, ating kapatid lang tayo mga ka-idol. Para mabigyan natin ng opportunity yung iba. Opportunity yan, kay English ako. Ito pinakahuli ko, usahin ko na. Shout out sa'yo. Ayan, makinig ka. Ikaw na to. Shout out kay Jilly Nano Lapar from Kuwait. Shout out kay Jilly Nano Lapar from Kuwait. Wala naman kayo doon. Busog na ko. Pero dapat na akong shout out. Sinsya mga ka-idol lahat, shout out ko ng taon. Pero style lang ko ni. Para makita po ninyo nga kung saan ko magkaon. Nagyakaragan ko, nanginamot ko. Pero partida yan mga ka-idol. Hindi ko na alam. Baka ulo ng isda, hindi ko maguto ng isda, kinakain ko na. Yun lang mga ka-idol. Ito, ubos na mga ka-idol, busog na ako. At ano, wala na rin tayong shoutout. Sa susunod na araw naman, baka bukas, pagbigyan din natin yung iba. Yun. Wala na. Ibusin ko muna to. Hintayin nyo ako ha.
Panoorin nyo itong video to, buong video ko. Ayan. Ganyan lang, simpleng buhay mga kaidol. Saging. Alam niyo ba kung anong kasunod nito? Tubig. Paano tayong unggoy nito? Itong tuyo, bukas na naman to. Di ba? Oo. Di ba? Hindi ito sa Bisaya pa, hindi mapanos kay Iprito. Tuyo kasi ito. Mananatiling tuyo. Tuyo na tuyo. So, yun lang mga ka-idol. Maraming salamat sa mga subscriber natin dyan. Thank you kayo sa mga Bisaya na nagsubaybay sa ako. Kung nakita niyo mga ka-idol na simple ang buhay, pwede lang, pwede na ako. Simpleng buhay lang. Paraan eh. Kain tayo, magkakamay, may toyo, yan, tapos dito sa sahig. O, di ba? Ganyan lang. Okay mga idol, salamat kayo. Thank you. Maraming salamat. Thank you very much.